Learn useful everyday words, phrases, and sentences. Part 13. Pronouns. Mga panghalip. I. Ako. I am a mother. Ako ay isang ina. You. Ikaw or ka. He take a rest. Magpahinga ka. He. Siya bilang lalaki. He is my brother. Siya ay aking kapatid. She. Siya bilang babae. She is with us. Kasama namin siya. We. Tayo o kami. We are here. Nandito kami. They. Sila. They are my family. Sila ang aking pamilya. Them. Sila o sa kanila. I asked them. Tinanong ko sila. This. Ito. Is this yours? Sayo ba ito? That. Iyon kapag malayo, iyan kapag malapit. That is a bird. Iyon ay isang ibon. Here. Dito. Put it here. Ilagay mo yan dito. There. Diyan kapag malapit, doon kapag malayo. Are you there? Nandiyan ka ba? Who? Sino? Who wants cake? Sino ang gusto ng cake? What? Ano? What is this? Ano ito? Where? Saan? Where is your house? Saan ang bahay mo? When? Kailan o kailan? When is your birthday? Kailan ang kaarawan mo? How? Paano? How to cook adobo? Paano magluto ng adobo? Mine. Sa akin. That book is mine. Sa akin ang librong iyon. Your. Mo o iyo. Your friend is here. Nandito ang kaibigan mo. My. Ko o akin. I left my things. Naiwan ko ang aking mga gamit. Our. Atin, amin. It's our wedding anniversary. Anibersaryo ng aming kasal. There. Nila, sa kanila. I went to their house. Pumunta ako sa kanilang bahay. It. Ito, iyon. It is not easy. Hindi iyon madali.
Me. Ako sa akin. She told me secrets. Sinabihan niya ako ng sikreto. Us. Kami. Tayo. Amin. She told us about it. Sinabi niya sa amin ang tungkol doon. Whom. Sino. Kanino. To whom am I speaking? Sino po ang kausap ko? Whose. Kanino. Whose side are you? Kaninong panig ka ba? Maraming salamat po sa inyong panunood. Huwag pong kakalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification button, pati na rin po ang like at share button para lagi po kayong updated sa lahat ng aking gagawing video. Salamat po!